Alam mo ba na may built-in tool ang Windows na tumutulong magtanggal ng malware? Ang tawag dito ay MRT o Microsoft Windows Malicious Software Removal Tool. Para gamitin, pindutin ang Windows plus R, i-type ang MRT at pindutin ang Enter. Piliin ang Quick Scan para mabilis o Full Scan para mas masusing pag-check. Automatic nitong hinahanap at tinatanggal ang mga kilalang malicious software sa system mo. Pero tandaan, hindi ito kapalit ng antivirus. Extra layer of protection lang ito. Kaya kung gusto mong siguradong malinis ang PC mo, gamitin ang MRT. Simple, libre, at built-in na sa Windows. Don't be left behind. Stay secure, stay updated. Like, share, and follow for more tech tips and reminders.